Welcome back to my channel. So today gagawa na naman tayo ng bagong video, and this time i-share ko sa inyo yung experience ko sa paggamit nitong Myra Smooth Glow Whitening Facial Moisturizer for Moist Look. So dalawang klase, yung moisturizer ng Myra A, which is yung red one and yung blue one. So yung itatry ko today is yung Myra. Actually hindi today, mga 2 weeks ko na siyang nagagamit since binili ko siya sa Lazada. So, ayan, nasabi ko na kasi siya sa binili sa Lazada. And yung original price ito is 105 pesos. Pero nabili ko lang siya sa price na 52 pesos. So, last sale, naka-sale lahat ng mga products ng Myra. Almost 50% off lahat siya, guys. So, ayan. Umpisa muna tayo sa packaging niya. So, ayan, guys. Naka-tube lang siya. So, ganito lang kaliit yung moisturizer ng Myra. And alam ko, meron din itong sachet. Kung gusto nyo mag-try ng mga sachet. So, itong product nito is 40 ml and product ng UL Skin Sciences Incorporated. And meron din siyang lifespan na 2 years. So, manufacture siya 2019 and yung expiration date niya is 2021. So, 2 years yung lifespan ng product. So, sobrang dami ng kiniklaim ni Myra. Meron na siyang dito nakalagay na Lumina Complex and UV Protection. So, kung gusto niyo siyang gamitin outside, pwede rin. Kasi nga meron na siyang sunscreen protection. Kaya lang, hindi naka-indicate dito kung ilan yung SPF niya. Unlike ng iba, nakalagay talaga na SPF 10, 15, 20. Ito, wala siyang nakalagay kung ilan yung kasama niyang SPF. So, ang dami niyang kasamang mga vitamins itong si Myra. Ako talaga ever since user talaga ako ng Myra. Gawa ng vitamin E niya. Kung mapapansin niyo sa mga videos ko, meron ako mga ginawa ng mga video ng Myra. Sa pag-take ko ng vitamin E niya. So, panoorin niyo na lang din yun, guys. And, ayan na nga. Nakalagay dito is Smooth Glow Whitening Facial Moisturizer for Moist Look. So, ano ba ibig sabihin ng moist look? Ang alam ko kasi pag moist look, yung parang pag pinagpapawisan ka, as in lalong kumikilis yung skin mo, parang gano'n. So, right now nga pala guys, wala pa akong nakalagay na any makeup sa aking face kasi nga ilalagay ko to ngayon sa aking face. Para makita nyo kung anong itsura ng wala at saka kung anong itsura ng merong Myra Moisturizer. So, ito na nga yung mga kasama niyong mga vitamins. Moisturizes for smooth, healthy, white skin, hydrate skin for a moist, glow complexion. As vitamins, a powerful combination of vitamins and nourishes skin. So, mga vitamins na kasama niya is vitamins E, C, B3, and B5, at saka B6. So, strong antioxidants that prevent skin from anti-aging. So, maganda yun, lalo na, lalo na ako ngayon na age 30 plus na ako and kailangan ko talaga ng mga anti-aging properties. May siyang vitamin C, antioxidant that aids skin lightening. So, pampaputi rin siya. Helps fade away dark spots for fairer skin. Dark spots, kung meron kayong mga pinagbakatan ng mga pimples, mga dark spots. Ayan, provides extra moisturization to soothe sensitive and irritated skin. So, kung yung skin nyo is very, very sensitive, kagaya ko. Ako kasi kapag gumagamit ako ng mga hindi hiyang sa akin, una talagang sumasakit is yung ganito ko. Nasusugat siya dito, at saka dito, nagkasugat. Nagkakaroon ako ng mga sugat dyan. And meron din siyang vitamin B6 known to help reduce oiliness of skin, keeping it feeling fresh. So, ayan yung mga kiniklaim niya. Meron siyang UV protection against harmful effects of the sun, has light and non-greasy, making it ideal for everyday use. So, pwede siyang gamitin for everyday use. So, ayan. Mag-demo na tayo, guys. Excited na ako ilagay ito sa aking face para makita nyo kung anong itsura nito kapag nakalagay siya sa aking face. Kasi, ayan, basahin na natin yung kanyang direction for use. Gently apply on face and neck after cleansing. Use morning and night. It can be used under makeup. Yon. Maganda to, guys. Pwede daw itong gamitin under makeup. So, kung kayo yung mga tipong hindi gumagamit ng mga BB cream, mga foundation, mga ganon. Kasi, di ba, minsan pag mga BB cream, may mga color siya, color brown, and foundation, lalo kapag naka-white kayo, as in yung color ng foundation nyo is dumidikit sa damit nyo, lalo na yung mga light color, mga ganon. So, kung ayaw nyo ng mga ganon, try natin itong mga ganitong mga moisturizer na mga walang kulay. So, ayan, excited na ako. By the way,
nag-toner na rin ako kanina para matanggal yung yung excess oil natin sa ating face. Ayan. So, it's up to you guys kung gusto nyo mag-toner, mag-cleanser, ganyan. So, ako toner yung ginamit ko and now, tatry na natin siya sa aking face. So, ayan guys. So, makikita nyo guys, wala pa akong makeup. Kasi na-demo natin. Ayan. Ayan na siya dito. So, ganyan lang ako maglagay ng moisturizer. Then, spread lang natin. Sobrang smooth niya talaga pag nilalagay sa face. And make sure din talaga na pag maglalagay kayo ng mga ganito is maglagay din kayo sa inyong neck para pantay. Ayan guys, tapos na tayo. Ganun lang siya kasimple. So, ayan lang siya guys. Meron na tayong moisturizer sa aking face. And, yun nga, kung ayaw nyo ng mga gumamit ng mga foundation, BB cream, so ito yung gagamitin nyo. And kagandahan nito guys, pwede nyo siyang ipang-ilalim under makeup. So, ayan, kita yung aking face. Actually, hindi lang kita sa akin dito, pero medyo may pagka-glittery lang siya ng konti. Parang ganon. So, ayan guys. So, magbi-makeup muna ako ng a little bit lang para makita nyo yung itsura kapag nilagay ko. Pag nilagyan ko na siya ng makeup, tapos ang ginamit ko is yung Myra Moisturizer niya. So, I'll be right back guys. So, this is my face upon using this Myra Smooth Glow Whitening Facial Moisture. So, naglagay ako ng a little bit makeup sa aking face, and yung nilagay ko lang ng makeup is so very basic na, of course, blush on, lipstick, and eyeshadow. Konti-konti lang, yung parang neutral lang na shade yung mga pinili ko. And I can say na maganda itong gamitin din na makeup base, lalo na kung ayaw mo maglagay ng mga BB cream or mga foundation, mga ganon. So, hindi siya nagkakaroon ng brown, lalo na kung mga, sabi ko nga kanina, kung mga naka-polo ka, tapos sobrang lapit lang ng polo mo, naka-white polo ka, and naka-foundation BB cream ka. So ito, si moisturizer ng Myra is wala siyang color, kaya okay lang siyang gamitin under makeup. And sobrang dulas niya, and sobrang lakas yung makakinis sa face, diba? As in, meron siyang, sabi ko ba kanina, meron siyang glittery effect na binibigay. Hindi lang siya halata dito sa aking finger, pero kapag nilagay mo siya dito sa ganito mo at tinesting mo talaga yung kanyang pagka-moisturizer is meron lang talaga siyang glittery effect na sobrang pino lang talaga ng pagka-glitters niya. Kaya nga siguro kapag pinagpapawisan ka, as in parang lalong nag-glow yung face mo, lalong siyang kumikinis, parang ganon. Kaya mas maganda daw, gusto mong pawisan effect ka, yung pawis-pawis na sobrang kinis ng mukha mo. Try mo itong Myra Facial Moisturizer for Moist Look. Kaya nga siya for moist look, mukha siyang basa-basa. Lalo na pag pinagpawisan, sobrang ganda niya talaga guys. And yun na nga, yung mga sinabi ko kanina, sobrang ganda rin niya kasi nga meron na rin siyang mga kasamang mga vitamins, anti-aging, skin lightening, and meron siya kasamang sunscreen protection. Yun nga lang, hindi nga lang nakalagay yung kanyang SPF. Ayan, so, ayun na lang guys, yung masasabi ko dito kay Myra Smooth Glow Whitening Facial Moisturizer for Moist Look, and looking forward din ako matry yung color blue na to. Kung anong bang pinagkaiba ng Myra na color blue kaysa dito. Kasi parehas lang silang moisturizer. So, ayun, abangan nyo guys. So, actually, meron na rin akong product na yon. So, hindi ko pa siya natatry. So, ito nga muna yung tinry ko. Itong kulay red kasi nga ano ngayon kasi nga ngayon is medyo malamig. And then, syempre, di ba, pag malamig, nakaka-dry talaga ng skin. Kasi nga mag-December na ngayon. So, gusto ko talaga mag-moist look lang talaga yung datingan natin. Parang natural lang ang dating. So, yun na nga guys. There you go guys again. And thank you for watching my video. And see you again on my next video. Bye!